Mahal, kumusta ka? Natanggap mo na ba ang pera? Nasahod ko sa isang buwan. Nasabi mo noon, gawin mong puhunan. Ang negosyo'y huwag mong pabayaan, upang gumanda ang ating buhay. Ang pangarap ay matutupad na, mga anak natin ay makapag-aral na. Isang araw na tumawag ka, ako'y nasurpresa, ibang-iba ka na. Ang bibig mo ay pulang-pula, at pati make-up mo ay sobrang kapal na. Ang kuko mo ay sobrang haba, at ang damit mo ay sobrang iksi na. Bawat tawag na matanggap ko, pera lang ang sinasabi mo. Kahit wala pa akong sweldo, ay uutang ako. Sabi mo pang tuition nito. Ano itong nabalitaan ko? Palaging late daw ang uwi mo. Sabi mo malakas ang negosyo, kaya lagi na lang ang pag-overtime mo. Ano nga ba ang totoo? Parang iba na nga itong kutob ko. Sa mga balitang tungkol sa'yo, na palagi ka daw doon sa ibang baryo, at doon kayo magtatagpo ng kabit mo na mukhang kabayo. Isang araw may tawag ako, ito ay galing sa nanay ko. Sabi niya, anak, umuwi ka na, ang mga anak niyo ay natukhang na. Umuwi ako na palihim, upang ikaw na nga aking sorpresahin. Pero ako ang nabigla sa aking nakita, na may kasama ka. Sa loob pa ng ating kwarto, magkayakap kayo sa kabayong kabit mo. Anong sakit, anong pait, ako'y pinagpalit sa sobrang pangit. Ikaw ba ay di na kontento sa katulad ko?
maliit pero gwapo. Ano ba naman ang hanap mo sa kabit mo na mukhang kabayo?